Welcome back to my channel. And first and foremost, kung yung narinig yung sounds is galing yan from my aircon. And on the way na yung mic ko. So hopefully sa next videos ko hindi na super ingay. Pero now, pag may narinig kayong dug yung aircon namin yun. So pagpasensya nyo na guys ha. But anyway, sa video na to, I'm gonna be trying out Korean junk food, Korean snacks. So pumunta ako ng Korea last April. And marami ako nabili. Andito pa sila sa bag na to. Na sobrang laki, na mas malaki pa sa mukha ko. At sobrang daming laman nito. Dalawang bags ko ng chichirya, ng mga snacks ng Korea. Honestly, hindi ko talaga alam kung ano yung basa dito, kung ano man sila. So, it's gonna be interesting din kasi matry natin sila one by one. Siyempre, meron akong tubig. Tapos, meron din ako ditong yogurt drink just in case hindi ko kayanin yung lasa nila. Tapos pala, dun sa mga nagtataka kung ano yung lip color na suot ko, ito yung may buhok pa siya, best. Fancy Beauty and my collaboration, Toni Sia collaboration na cherry on top na jelly tint. So, kung interesado kayo dito, besh, ito yung itsura niya. At dahil kakain tayo ng marami, kinailangan ko talaga na long-lasting yung lip tint ko. So, ito yung aking sinuot. Without further ado, let's get started. By the way, besh, yung background kung may pailaw effect pa, pinaghirapan ko yan. So, thumbs up this video kung na-enjoy yung aking background. Yung mga snacks na to super sikat. So, ito yung tinatawag na Tom's Farm na almonds. And sikat yung honey butter, sikat yung wasabi. Favorite ko yung seaweed flavor. Pero ngayon, meron akong mga kakaibang mga flavors na ito-try. Ito yung caramel, almond, and pretzels. Super sarap niyang tignan, guys. Ayan. Tapos, ito naman yung sweet red bean almond. And, again, pag hindi ko naubos, ang dami ko na mga friends and family na pwede kong i-share itong mga food na to. So, hindi ako nagsasayang at hindi ako magsasayang ng food. Tapos, ito rin yung seasoning lobster almond. And this seasoning lobster almond daw. So, I cannot wait. Ayan, iti-tear ko na. Subukan natin sa sweet red bean almond kasi hindi ko pa alam kung ano yung lasa nito. Lahat nito, hindi ko pa natitikman. So, it's gonna be a first impression. Titignan ko, titikman natin. Oh! Para siyang candy. So, ganda. So, ganyan. Mabango siya in fairness. Hindi pa ako makain, so medyo tamang-tama to kasi gutom na talaga ako. Oh my God! Ang sarap! Alam nyo guys, hindi imagine ko medyo slimy siya kasi doon sa packaging na mukha siyang slimy. Oh my God! Parang siyang almond na nasa chocolate. Parang ganun lang. Hindi mo malalasahan yung tipong pagka... I mean, may lasang red bean siya, pero... Ang sarap nito! Akala ko di ko ito magugustuhan actually, pero... In fairness, para ka lang may konting taro flavor na nasa white chocolate base, tapos may almonds. As in, parang gano'n lang siya. Hindi ko alam kung ano in-expect. Kasi siguro nag-expect ako ng medyo slimy yung lasa. Pero hindi. Okay to. Hindi siya maalat best siya. So, talagang makakain. Pwede mo siyang kainan after yung mga ibang mo meals. Tapos parang ito yung dessert mo. Parang pinapapak lang. Super okay. I would give this an 8 out of 10. Wait lang. Tingnan nyo naman yung aking t-shirt besh. It says Jerry on it. Isn't that amazing? I love this t-shirt so much. It's like a polo t-shirt and I absolutely love it. Next, try natin itong seasoning lobster almond. Delicious lobster. Pero wala siyang brand. Pero hindi ko alam kung anong brand niya. Pero basta paghahanapin nyo ito yung lobster flavored almond. Open it up. Medyo maano yung amoy niya. Medyo ma-intense. Intense yung amoy. Parang siyang yung mga chichirya na lobster flavor. Ito yung itsura niya. Makunat. Best makunat. May chance na masira yung ngipin nyo. Medyo matamis siya. Pero, hindi ko siya naman nasahan yung lobster. Mas naamoy ko yung lobster kaysa nalalasahan ko yung lobster. So, super weird. Kailangan titikman para alam mo talaga yung lasa eh. Hindi mo pwede isa lang. Masarap siya, pero parang hindi mo malalasahan yung lobster. So, halos pareho lang siya dun sa honey butter, parang ganun. So, ito, I would give it a 7 out of 10. Kasi masarap siya, matamis siya, pero hindi mo masyadong malasahan yung lobster flavor. Which is, ito yung habol ko dito, yung lobster flavor. Pero asan best? Kasi hindi ko nalasahan. Caramel, almond, and pretzel. So, hindi lang siya almond, meron din siyang pretzel. So, mas masarap siguro to. Oh my God!
Ayan siya guys. So, nakikita niyo ba yung pagka-pretzel niya? Nakita ko sa inyo. Magpapasa ko isa. Ayan. Pero parang yung pretzel nasa ibabaw, tapos yung almond nasa ilalim. Tayo natin yung pretzel muna. Ano yung parang lasang caramel, pero hindi siya matamis sobra. May pagkaalat. So, parang salted caramel to. Girl, masarap. Ito yung tipo na dapat yung tawag mong salted caramel na almond tsaka pretzel kasi hindi siya dessert eh. Akala ko nung una ito yung pinakamatamis. Pero, ito yung pinakamatamis sa kanila. Ito mas hindi. Mas kaya mo siyang kainin as a snack. Kasi may pagkaalat siya and hindi siya nakakaumay. Yung red bean medyo nakakaumay. Ito hindi. Mahirap lang kunin yung almond besh. Pero, wow, I like this a lot. Hindi ko na makuha yung almond. Ayaw magpakuha ng almond. Pero, ang sabi ko guys, I would give this like a 9. Kasi ang sarap niya. At kakainin ko pa ito after this video. So, ba yung lip tint? Best yung lip tint ko. Going strong. Ito super gusto kong itry ngayon. Actually, last week ko pa siyang gusto kainin. Pero sabi ko, hindi. Hintayin natin. Chardonnay baguette. Garlic. So, ibig sabihin, garlic toasted. Ano lang siya? Toasted garlic bread siya. So, buksan na natin siya. Mukha siyang masarap po. Dito sa packaging. Ang bango! Wala, babalik kasi akong Korea. Babalik ako sa isang araw. So, pag nagustuhan ko to, it's a perfect time to repurchase. So, ayan siya. Para lang siya. Kasi para siyang garlic toasted bread na gano'n. Kaya ko to ubusin. Kasi kaya ko to ubusin. Just how I thought it would taste like. This is a good one. Sarap kasi garlic. Parang kumain ng tostadong garlic bread. As in, sobrang okay to. Crunchy siya. This is a 9 out of 10 kasi parang masarap siya at kakainin ko pa to kasi kaya ko itong ubusin mga isang upuan lang. Next one, hindi ko maintindihan talaga yung base nito pero sa nakikita ko parang siyang chips. Fish chips, pero ang flavor niya is parang shrimp steak. Hindi ko alam, besh. Pinapahirapan yung sarili ko. Meron naman tayong gunting, papahirapan ko pa yung sarili ko. Parang siyang shrimp snack, parang ganun lang naman yung kanyang laamoy lobster naman, may shrimp naman. So, ito yung itsura niya. Manipis siya eh. How do you even review food products? Parang manipis lang siya. Medyo mabantot. Medyo mabantot. Walang best. Honestly, sa sobrang nipis niya, pwede kang kumain na yun. Parang pwede mong gawin ganito. Tapos kakainin mo na. Kasi ang nipis niya eh. Masarap siya, pero yung ayoko lang sa kanya medyo mabantot. Hindi ko itong mga ganitong klaseng chichira, yung medyo may amoy. Bagay sa kapatid ko kasi mahilig siya sa mga lobster, medyo may mga kaamoy-amoy, mga may bantot kasi trip niya yung mga ganong lasa. Pero masarap siya. Yeah. Masarap siya. So, I would rate this a 7. Medyo mataas ako mag-rate kasi okay naman eh. Wala pang mga fail dito sa mga natitikman ko so far. Ooh, this one, it says, honey tong tong. So, I'm assuming this is like a honey snack. Amoy honey nga talaga siya. Ayan, para siyang triangle. Tapos parang may mga butas sa gitna. Hindi ko alam kung matamis ba to or maasim. Tingnan nyo, pati yung aso ko medyo naguguluhan. Ang tamis sobra. Parang siyang dessert.
Hindi ko maintindihan yung lasa. So, kung mahilig kayo sa matamis, baka magustuhan nyo, no? Pero para sa akin, masyado siyang matamis. Tsaka, hindi bagay. Medyo nasa carton siya sa bibig ko. Tsaka, ang baho pa niya. So, I would give this a 4 out of 10. Actually, baka 3 pa. Kasi hindi ko ito kakainin kung mabigyan ako ng chance. Pero again, kung mahilig kayo sa matamis, baka magustuhan nyo to. Next one, hindi ko kasi alam kung anong brand ito. Yung parang Orion ata. Ayan, Bing. Bing yung brand. Tapos, dip snack. Dip snack yung itsura niya. Para siyang salad or yan, parang maraming gulay. Vegetable snack ata. So, kung di ako nagkakamali kasi may tomatoes, may cabbage, may potato, may carrots. Oh! Wow! Pwede mo siyang isaw-saw sa ketchup, pero hindi ko siya gagawin sa siya. Or gawin ba natin? Sige, tingnan natin. Pero meron siyang tatlong kulay. Kung nakikita nyo, meron siyang yellow, may green, at saka parang may beige color. So, unahin natin si beige. Lasang gulay. Lasang gulay, masarap pa. Parang ito yung mga pinapakain ng magulang sa anak nila. Kasi parang, anak, kumain ka ng gulay. Mami, ayoko. Pero parang, pwede na. Iisa lang sila ng lasa. So, hindi ko gets kung bakit tatlong kulay pa. Pero, iisa lang ng lasa. Sayang naman yung production natin, besh. Kung pero sarap pa. As in, kung ako yung bata, Mommy, give it to me. I'm gonna eat it. Try natin with the ketchup kasi baka mas sumarap. Tapos maging lasang gulay siya pag nilagyan ng ketchup. Pero parang ngayon na ako nakakita ng chichirya nilalagyan mo ng ketchup. Medyo weird. Pero, tayo natin. Bakit bagay? Kainin mo siya kasama yung ketchup. Mas masarap. Wow! Ang sarap niya kasama yung ketchup. Mas feel ko siya. Feeling ko ang healthy ko. Parang sumasaw-saw ako ng gulay sa ketchup. Best. I would give this an 8 out of 10. Nagustuhan ko siya, guys. Hindi ko alam bakit. Baka nasisiraan na ako ng ulo. Pero gusto ko talaga yung lasang gulay niya. Kasi malakas siyang makaloko ng tao. You know, baka magustuhan nyo kasi kakaiba siya. And I would give this an 8 out of 10. So, ito naman ang ating ita-try. Ito ay, hindi ko rin maintindihan. Pero sabi niya, Turtle News Chips. Corn soup. Corn soup flavor. Ayun o, corn soup flavor yung chips niya. Medyo nakabukas na pa rin pala to. So, dito ko na lang sunod. Pero hindi pa naman siya makunat. Feeling ko makunat na. Ito siya. Hindi makunat. Alam niyo kung anong kalasan to? Cornets, original flavor. Ito rin yung isa sa mga gustong-gusto na kapatid kong gasa. Guys, sarap ito. 4 kasi layers niya na sa chips eh. So parang, ang rich niya pag kinagat mo. I would rate this an 8 out of 10 din. Ang weird ko mag-rate, pero masarap talaga lahat, guys. Kasi masarap lahat. Okay, eto. Takoyaki flavored chichirya. Uy, parang siyang bola. Kung nakikita nyo, parang siyang bola. Kaldi yung brand niya, besh. Tapos, ayan yung itsura niya. And, sa loob, para talaga siyang mga bola. At, hindi siya amoy takoyaki. Actually, amoy takoyaki siya. Pag mas matagal mo inaamoy, amoy mayonnaise siya. Tapos, naamoy yung pagka-takoyaki. Sure ba itong takoyaki to? Kasi parang wasabi flavored. Mali ako. Wasabi pala siya. So, wasabi flavored takoyaki. Ganon. Kung ganon, lasa siyang wasabi. Pero hindi ko malasahan yung takoyaki. Parang wasabi chips lang. Na may konting seaweed. Parang ganon. Sakto lang. Kung mahilig ka sa wasabi, magugustuhan mo to. Pero parang sa akin, sakto lang siya. As in, hindi ko malasahan yung takoyaki. So, medyo misleading siya. Kasi mukhang takoyaki, pero hindi wasabi pala ang kanyang flavor. So, for that, I would give this a 5 out of 10. Masyado rin siya matamis for me. And baka hindi ko rin to kainin kung nagka-chance akong bilhin siya ulit. Hindi ko siya bibilhin. Kasi masyado siyang
Masyado siyang spicy para sa akin. Tading! Ito naman yung Teenagers Party Time ang nakasulat. So, I'm assuming ito yung mga kinakain ng mga teenagers sa Korea. Charot. Hindi, pero honey butter to. Kasi may honey ako nakikita dito. May butter din ako nakikita dyan. So, oh, masyado siyang honey butter-ish yung amoy niya sa akin. So, magtry tayo. Alam niyo parang cornets na sobrang tamis. Amoy honey butter, pero hindi siya lasang honey butter. Naiibabaw yung lasa ng mismong chichirya, yung medyo pagka-corn, kesa sa honey butter. 5 out of 10. Hindi ko to, sakto lang. I mean, hindi siya masama. Pag binigay ito sa akin, kakainin ko, titikim ako, pero hindi ko siya uubusin. Parang ganun. So, 5 out of 10. Yung last na titikman natin, parang masarap siya, besh. Pero, yung flavor niya is parang bulgogi chicken yung nakasulat dito. So, parang ganun. Hindi ko lang kasi alam kung maanghang. Kasi wala naman nakasulat na maanghang dito. May nakasulat na may toyo, may soy sauce. So, I'm thinking soy garlic chicken. Ayan, parang bilog. Alam mo yung parang roller coaster? Parang ganun. Medyo mas malaki version lang. Wow! Matamis tong snack na to. Pero yung tamis niya is gusto ko kasi bagay dun sa flavor na soy garlic. Para sa akin, masyado lang siyang matamis. Pero kung hindi, perfect na to. Kasi super crunchy niya. As hindi ko alam kung maririnig nyo, pero diba? Kaso siyang manok. Kasi para siyang chicken skin. 9 out of 10. I really, really like this. It's good. And lastly, we have this. It's called an apple gummy. So, apple lang siya. So, sobrang napaka-basic. Apple gummy lang. Pero yung cute dito, cute na part is bilog siya. As in, mukhang apple yung gummy besh. Dalawang kulay siya. Amoy apple talaga. Malangan amoy grapes. Oh my God. Ang cute! Hindi ko alam kung kita nyo, pero as in, sobrang apple niya. As in, sobrang apple. Tikman natin muna yung green part. Wow! Ang lambot! Lasang apple. Lasang apple siya, besh. Ba't ako nasa-surprise? Di ba apple flavor na, besh? Dapat lasa apple. Alam naman lasang lemon. Wow! Ang lambot! Super bet! Mukha na siyang Pac-Man. Guys, ito yung pinaka-bet ko sa lahat na na-try ko. Kakaiba kasi siya. As in, sobrang forte yung apple. Sobrang cute. Lasang apple. At saka tama lang yung tamis niya. I'm gonna give this a 10 out of 10. I really love it. Ang sarap niya. Eh, si pagkain dito. Gusto mo marami akong pagkain. So, yun. Lahat na aking mga Korean taste test best yung mga aking sinubukan. Actually, yung pinaka-nagustuhan ko sa lahat, ano talaga? Yung apple. Ito yung pinaka hindi ko nagustuhan sa lahat. Na para medyo, besh, sobrang tamis. Sobrang tamis. Pero yung iba halos naman pag binili nyo, as in, natutuwa kayo feeling ko. Almost everything nagustuhan ko in fairness. Yung favorite kong chips, ito. Ang sarap nito yung, ang bango pa niya, besh. Super sarap. Tapos parang kung kumakain ng balat ng manok. Promise. Ang sarap. So, yun lang guys. Nakain pa ako pagkatapos. So, i-end ko na ang video na to. Sana nag-enjoy kayo sa video. Kung gusto niyo bang makakita ng part 2 kasi punta akong Korea ulit, comment sa description box. O, i-comment nyo sa ibaba kung nakatry na kayo ng Korean snacks at kung ano yung favorite nyo at kung ano yung mga isa-suggest nyo na bilhin ko pa. Sa susunod na punta ko sa Korea. At yun lang yung gusto ko sabihin. I love you guys so much and I will be seeing you guys on my next video. Bye! So, alam mo sasama dito? Sarap. Sarap. Sabi sa inyo guys, ito yung mga paborito niya, mga snacks, yung mga bantot. Ba't hindi mo ba gusto? Sinabi ko nga yun na parang favorite mo yun kasi nabantot. Hindi kasi nabantot. Ayaw mo? Sakto lang. Akala lang. Sabi sa inyo, yung galing ko talaga.